bango-bango talaga ng Pride with Fabcon. Dahil ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kesa leading brand even after 24 hours. Kaya mga misis, tuloy-tuloy ang bango ng Pride with Fabric Conditioner. Alam niyo ba kung bakit number 1 ang smart dishwashing sa paste? Kasi napakarami ng mga misis ang nakakadiskubre ng galing nito sa pagtanggal ng sebo at bakterya. In fact, ayon sa lab test, ang smart dishwashing paste may over 80% more cleaning power kesa leading liquid brand. Kaya mga misis, lipat na sa smart dishwashing. Tanggaling-galing! At yan ang mga produkto ng ACS! Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Hiala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. Sino pang hindi over sa holidays? Ako, hindi pa ako Ako over din sa holidays. Ako din. O, tinamihin lang ako, amoy ano pa, amoy lechon paksiw. Alam mo partner, no? Nakakalungkot lang isipin. Ang tagal-tagal mo pinaghandaan yung holidays. Tapos ang iksi-iksi lang niya. Ang bilis-bilis lang niyang Kasi masaya yung mga days na lumipas kaya true. parang bitin tayo na parang kulang pa rin. Pero yung timbang mo hindi na kulang, sobra-sobra. Ayoko mang sabihin pero yun talaga yung totoo. So, ibig sabihin, kabisyo, tama na yung holidays. Kasi, Kulang yung araw pero sobra na yung timbang mo. so tama na yung holidays, kailangan na mag-move on at kailangan na mag-move forward kasi overweight ka na, friend. Tama. Overweight na tayo. Try Yan. natin i-extend pa to ng mga 2 linggo. Oo. Good luck sa atin. Galit lahat ng mga timbangan sa atin. At hindi lang yun, partner. Ang singil sa atin sa UV Express, pang 2 na. At ayaw naman nating mangyari yun. Lakas makataba kasi nito mga nakaraang araw. Dami kasi matamis eh. Oo, lahat masasarap ng pagkain, lahat sila gusto mong kainin. Tapos karamihan pa na nagbibigay ng mga regalo ngayon, food na din yung mga binibigay, 'di ba? Tama. Eh hindi mo naman tatanggihan kasi syempre grasya 'yun, 'di ba? Sarap pa yung kumain. Tanggap lang ng tanggap basta biyaya. Oo naman, 'di ba? So, ayan na, tama si Chuper. Malungkot, sabi ko malungkot ang holidays, pero sabi ni Chuper mas malungkot na yung yung timbang mo. Kaya mag-move on na tayo kasi may ganun tayong parang feeling, 'di ba? Pag especially if it's after a Christmas or holiday break, talagang parang feeling na, umpisa na naman. May ganun tayong back to reality, ganyan. Trabaho na naman. Truth, 'di ba? Pero kasi hindi natin pwedeng i-extend yung vacation kasi una wala na tayong pera. Tama. 'Di ba? Pangalawa, yan na nga, yung timbang mo, girl. Baka mamaya kapag ka pumunta ka sa beach starting April, lumubog ka. Pagdating mo pa lang gawin kang pabigat. So, 'Di ba? O ikaw na yung timbang mo. Oo, dahil sa sobrang laki mo, ikaw na yung gagawing anchor ng barko. Gawing anchor 'yan. Ayaw natin mangyari. Kaya 'Di ba? tama So move din on, naman. move Sabi ng forward. okasyon, hanggang dito lang tayo. Yes. At back to reality na naman. Sige, kayod na naman tayo ngayong araw and na hopefully to. back to reality na din lahat ng mga kasi partner yung mga deliveries hindi sila lahat dumadating on time kasi nga dahil sa surge. Tapos yung pati yung pag pagka sumakay ka, grabe yung surge, ang mahal. Oo nga. 'Di ba? So sana hindi na masyado ganyan, mas madali na sana makasakay, yung mga ganon. Grabe, no? Ang dami ding abalan tong mga nakaraang araw. So, Diba? yung biyahe mo, mga naantala. Correct. Diba? Sobrang dami nagbabakasyon Ay, alam mo din. partner, ito pala yung na-realize ko. Ewan ko lang kung ano. Kasi 'di ba ever since, parang ang paniniwala ko is although yun pa rin naman yung paniniwala ko para hindi ka stress during Christmas. Ang lagi kong paniniwala ever since, you start shopping early. Kung ikaw yung tipong
this is for people who really like to give gifts, di ba? Pero kung ikaw yung tipong di ka nagbibigyan ng regalo, edi... I don't like to shop. Oo, ganon. Ako naniniwala ko that you should shop early para hindi ka sumabay sa Christmas rush. Kasi ang Tama. Christmas rush na yan is usually first 2 weeks, last week of November, tapos hanggang mga first 2 weeks of, or 3 weeks of December bago yun yung kasagsagan ng traffic. Tama. Ang hirap mag-park sa mga mall, 'di ba? Yung Mainit mga ang ulo ng mga Oo, tao. correct. But then again, meron akong realization, partner. Pwede din naman kung hindi ka ayaw mo ng early kasi hindi naman early din yung dating ng pera mo, Oo. 'di ba? Pwede din naman na late. Hindi super late as in January 2 ka na nag-shop ng gift. January 2 ka bibili na ng Christmas tree. Oo, January ka na nagtayo ng Christmas lights. Hindi ganon. Pero yung late as in like on the 23rd or on the 24th ka bibili. Kung Okay. halimbawa ang re-regaluhan mo lang, let's say family members pero kung halimbawa, Kasi ito last minute talaga. oo. Mm-mm. Alam mo bakit? Kasi feeling ko, partner, mas konti yung tao. Kasi by that time, nakapaghanda na sila. Kumbaga, Oo, wala na tama. yung rush ng madaming nagkukumahong bumili ng mga regalo kasi para makasabay sa Christmas parties nila or Oo. habang may pasok pa sa opisina, yung mga ganon. Pero yung pagdating ng mga 23rd and 24th, wala na masyadong Settled na sila Oo, nasa feeling kanya-kanyang ko. bahay na. Oo. Observation ko din yun. Kasi Oo. itong nakaraang weekend. Gaya-gaya ko na observation. Pwede bang iba yung sayo? Bakit yung sayo gaya-gaya? O game. Kasi lumabas kami ni girlfriend, sabi namin manonood tayo ng sine, palitan ng movie last week eh. Ay, pero nyo, Jumanji? Oo, Jumanji. So sabi namin, ako sa labas pa lang sobrang traffic na, malamang pagdating sa mga malls, Mas matindi pa. mas matindi, Oo. siksikan ng mga tao. Naku, kumain na tayo dito para pagdating doon yung tayo pipila sa restaurant. Pagdating namin sa mall, surprisingly, Wala masyado. wala masyadong Kailan to? tao. Etong weekend, Oo, di ba? nung Friday. True. Tapos Oo. pagdating namin sa sinihan, parang walo lang kami nanonood. Sabi namin, nasan silang lahat? Nagki-Christmas party sila, partner. Di, totoo yan. So yun pala yun. Yun yung, Tapos so sa yun mall, yung din yung kukunti na lang realization din. ko. Correct, totoo. Kasi, di ba nakatira ako sa South. Oo. So, yung Nuvali partner, kapag yung Nuvali Soledad yan, pagpasok ng Christmas season, talaga naman, nightmare yan para sa mga taga-South. Correct ka. Ang weekend. Ang swerte lang ng mga taga-South kasi yung mga taga nandun sa area na yun kasi pag weekdays pwede kang pumunta nang hindi Tama. masyado yung rush. Pero pag weekend, grabe talaga as in from yung village namin hanggang makarating na na normally 15 minutes Yun carry, 'di ba? Oras Tukod na yun? Oo, oras 'yun. Oras yung aabutin. Yun yung first 2 weeks of this weekends of December na parang gustuhin man namin makarating, ang ending namin, magda-drive-thru na lang kami kasi nakikita namin yung traffic. Tapos, kung nakarating ka man dun sa Nuvali, Pila pa wala rin. ka namang pila yung parking. So, Oo. hindi ka rin makakapag-park. Si pila na nga yung yung travel mo. Oo, Pagdating sa pupuntahan mo, pila pa din, rin. 'di ba? Na parang doon mo lagi wini-wish sana may driver ako. Alam mo 'yun, yung parang Oo. at least pagdating doon bababa na lang ako tapos gagawin ko na Tama. kung ano yung mga kailangan kong gawin. Tapos then I realized nung eto na nga yung malapit na talaga yung Christmas Day na wala na masyado. Settled na yung mga tao. So, hindi na ganun yung traffic. Correct. Ganyan. Tapos nagbabalot din ako ng regalo. Isang regalo lang naman yung pinabalot ko. Sabi ko, naku, baka pila din sa gift wrapping. Oh, hindi na. Wala pa tulang tao. Oo, nasa silang lahat. Tapos na eh. Yung pala, nag-uwi na. Oo. Siguro depende din sa patak ng Christmas. Bakit? Kunyari, kasi ngayon, ipit na araw Weekdays. yung 24 eh. Oo. Yung 23. Weekday siya. Oo. Oo. So, yung mga tao siguro, nag-uwian na ng yung last weekend before Christmas. Hindi ko sure. Nasaan ba kasi kayo? Hinahanap kayo ni Chuper. Ba't Kasi ka- hindi ako sure kung nasan sila, partner. Kung nag-uwian ba sila. Hindi ko sigurado. Hindi ako sure, Nag-assume kami na partner. maraming tao, tapos nagulat kami, walang biglang tao. Oo, di ba? Wala na masyadong tao sa mall. O baka lang yung mall na pinuntahan namin. Or di naman kaya, parang katulad ng kwento ng Burnay. Oo. Wala namang ganong mall. Uy! Hindi, alam mo, feeling ko tapos na yung rush. Ibig sabihin, Nakapamili na lahat. nakapamili na yung lahat. Pero feeling ko,
it will work only for people na ang reregaluhan lang nila ay immediate family members. Kasi kung halimbawa ang reregaluhan mo is meron kang opisina, tapos may mga friends, 'di ba? Hindi ka naman magsha-shop for gifts ng 23 eh. Tama. Hindi. Oo. Talagang sasabay ka dun sa rush. Kaya babalik ako dun sa mas maganda pa rin yung early. Kasi at least pag early na pag-isipan, Correct. kasi hindi ka na rin Tsaka sasabay. feeling ko hindi latak pa yun. Oo, hindi latak. pinamilian yung mga bibilin mo. Oo, yung ganun. Tsaka minsan na ito napadaan ako Madami dito lang sa din mga akong ano. realizations. Oo. Isa pang ano doon, observation ko din. Nalungkot kasi ako doon sa mga gumagawa ng mga parol. Oo, wala na masyado. Ang dami-dami pa niyang display, tapos parang Oo. feeling ko kundi pa yung nabebenta niya. Eh syempre, pagkatapos nitong Feeling mo lang naman yun, grabe ka mag-judge. Madami na siyang nabenta, nilabas niya na yung mga bago. mga new stocks na pala to. Oo, new stocks na ite. Oo. Parang lungkot-lungkot na mukha niya na Kasi napabili tuloy ako January ng mga na. ano, kaya hindi ko naman intention bumili, napabili ako ng mga ano, parang mga lamparang ganun. Oh, alam mo ang tawag dyan, marketing strategy. O tingnan Kailangan mo. malungkot ang mukha. Oo. Kailangan malungkot Para ang mukha. mapabili. O, tingnan mo. Sinawa ako eh. Isang tao ka nag-isip ng ganyan. Eh, kung 10 Oo. kayo na gano'n ang inisip, kawawa naman siya. Oo. Tapos na yung Pasko, tapos Kasi na yung ang dami pa holidays. niyang display Ang dami sa niya pang ilalim ng display. tulay ng Oh, mga eh di ano. pak na pak. Di nakabenta si kuya. So yun pala kailangan ng mga ano frontliners, may mga magbebenta mo, Oo. malungkutin. Oo. Kaya ako naniniwala ako na minsan nakakatulong yung mga malungkutin, minsan nakakatulong yung mga masiyahin. Sa Yan, bagay. di ba? Yung mga So, nakakaawa, yung mga ano, maamu-umuka. oo, yan. Yung kapag kayo nga parang grabe, parang hindi na siya makapag ano. Oo, naghihintay siya ng bibili. Parang Oo. nakailandaan ako, wala pang bumibili. Sabi ko, sige no, bibili na nga lang ako ng ano. Oo, ng parol, ganyan. Ng parol. Oo. Yun, wala lang. Observation ko lang din. Oo. Anong hindi mo nagawa nung Pasko na gagawin mo sa darating na Pasko ulit? Excited na kagad sa 2020. Excited na kagad sa December 2020. Hindi ko nagawa yung makapagbigay ng maraming TV this year. Oo nga. Kasi sana meron na ulit next year. Sana nga this year, sana no, bumalik. this year, oo. Pagbalik loob na. Oo. Kung hindi, maghahanap kami ng iba. Narakot. And then namihasa din kasi yung family natin. Na every true. year namimigay tayo ng appliances. Correct. Alam mo nga, for a while, parang yung isang binibigyan ko every year, parang kasi konti lang yung staff nila, Oo. parang mga 7. Oo. So parang ilang years na din tayo nagbibigay. So dun sa 7 na yon, lahat sila na Meron. umikot na. Na Gets nakatanggap mo? na sila ng TV. Umikot na yung ano, Nakatanggap. umikot na yung parang lahat sila for sure nakapag rice Oo. cooker na, Oo. lahat dumaan na sa sa blender tsaka sa Oo, electric oo. fan, yung ganon. Tapos this year, wala. Oh, yun yung last year. Last year. Oo. This year malamang. This year sana meron, no? Oo. So yun, yung mga hindi ko Oo, nagawa. yun Anong yung bago mga- sa bahay nyo? Yung Um, bagong taon. ngayong bagong May matanong na lang tayo, di ba? Uy, yung akin malalalim yung akin na mga realizations. Ewan ko sa'yo. Pinipilit ko pa rin magkaroon ng lalim ang tambalan segment na ito. Kahit sabog na tayong dalawa. Anong bago Anong pinagsasabi? bago sa bahay nyo? Mali mo, may bago din, oh. Oo. Hindi. Nagkaroon ako ng mga bagong pangarap. May maisagot lang. Di kasi ganun Dati naman kasi, eh. Pag alam bagong mo, taon, may mga bago lagi. Oo nga. Bagong damit, di ba? Bagong may bagong kalendaryo. May kalendaryo pa ba? Oh, inani ko. Ang galing ng mga Oh, nagkakalendaryo yung mga galing pa. sa hardware na malalaking Oo. numero. Nani ko naman, nakala mo, busy. So yung mga kalendaryo, so may mga ka-jot down pa dun eh. mga notes, Oo, di ba? Maring Morley. Ayan. Lumang tao pa si Mommy. Kasi yung anak ko, sabi niya sa akin, "Mom, did you know that people write on calendars?" Yung parang Parang ang wow laking na wow sa bagay. oh. kanila yung bagay na yun. Oo, sabi niya, I saw someone, they have a really big calendar, and then he was writing, and every day, ganon. Parang big deal na big deal. So explain ko Kayo sa naman kanya, talaga yun. sabi ko before, that's the way it is. Kasi nagtataka siya, bakit sabi niya, bakit daw, una, wala kaming kalendaryo sa bahay, and then Oo. pangalawa, ba't hindi ako nagja-jot down Mm. ng mga notes sa calendar? I mean, Oo. sabi niya, how do you remind yourself if there are stuff that you need to do? Ganun. Tapos sabi ko, because hello, we're now high-tech anak. Look at my calendar, o, di ba? Digital na yung calendar ni Mami. Oo, true. Kaya may mga tao pa rin nga, di ba? May mga- Tsaka may mga stores pa rin, yung mga na hardware meron. nga. Halimbawa yung isang drugstore,
sabi niya, di bumili ako ng gamot. Parang, Oo. tas bigla sabi, gusto niyo po ng calendar? Alam nga sabihin ko, ayoko po, di ba? Sabihin Baka arte-arte sabihin naman ito, na nga, masakit na nga, arte- arte-arte mo pa. Arte-arte naman ito, may sipon naman. Aray ko. Itong ubo ko, 1 buwan na to ha. Dinala mo pa ng 2020, ha? Hindi mo lang napaiwan ng 2019 Kaya eh. nga. Ang tagal-tagal na yan, ha? Sumama din pagtawid. Masyadong clingy yung ubo mo, ha? So, yun. Hindi ko alam yung mga, tapos ngayon sa mga simbahan, partner, may mga nagpe-print pa ng mga calendars tapos for donation or binibenta. So kami, to support, ganyan. Tapos nalulungkot lang din ako kasi wala din naman ako pag, hindi ko siya dinidisplay, wala akong Oo. paglalagyan kasi hindi na nga kami nagka-calendar. Tama, dapat may lumang tao sa bahay niyo. Yun talaga paborito nila. Maghanap pa ako. Sino Ang hirap naman, Sino ba no? lumang tao sa kamag-anak ko? Madala nga dito sa bahay. Magamit lang yung calendar. Maghanap pa ako ng lumang tao pagbihira. Nakakaloka naman yun. Sinanay ko, alam mo, Swerte nag-hoard ng kayo. calendar. Sabi ko, ani mo lang to. Bawat lingdi may kalendaryo. Nawawala ka ba sa petsa? At Malay yung mo. malalaki pa talaga. Oo, malay mo. Tuwa-tuwa siya yung pangalan ng store. Tapos ano. Oh, hindi kasi in fairness doon nakalagay doon yung full moon, new moon. 'Di ba? Tama. Oo. So yung mga pangalan ng mga taong pinanganak ng ganung Oo, araw. ganyan. May mga lumang tao talaga na mas gusto nila. Buti nga part ikaw nag-move on ka na din. Dati din naman lumang tao Oo, ka kaya. eh. Sinusulat mo rin lang naman ng schedule, 'di ba? Tama. Hanggang eventually na-realize natin ang dali ng digital. Tapos pwede mo pang utusan yung phone mo o si Siri o kaya Oo. si Google o okay Google, please remind me to Kemerut. O, diba? Pero may mga tao pa rin talagang gano'n, no? Yung naalala ko naman, nanay ko, yung mga frame na magaganda sa bahay, tinakpan niya ng kalendaryo. Tinakpan niya ng kalendaryo. Pinatungan niya ng kalendaryo malalaki. Oo. Tuwa siya. Ang tawag dyan, supportive. Supportive lang yung nanay mo dun sa mga nagbibigay pa ng kalendaryo. Oo, tapos nagpagawa pa siya ng kalendaryo na may pangalan namin, Policeno Family. talaga? Uso pa ba yun? Oo, meron ba? Meron ngayon 2020? Oo, tapos may malaking rose doon sa Oo. kalendaryo. Tapos may quotation. Sobrang probinsya. Sobrang Sabi ko, nasa mo nabili to? Hindi, tsaka, grabe partner, madami pinaprint si Nanay Leonie, hindi mo man lang Ibigay niyo yung pinamigay. Grabe, hindi mo man lang pinamigay. Diba sa old Pinoy, tayo mga Pinoy ganun eh, very old, pero tawa talaga may Yung rose. parang siya partner, yung parang para siyang telang Oo, katsa. Ay, oo, parang katsa. felt paper. Parang eco bag Oo, na parang tela. gawa sa ganon. Oo. Yung may image ng rose. Oo. Tapos, Tapos may nalagay sa quotation. parang flag na Yan. Policeno. Yung mga Nakakaloka. Dati nga may nagbigay sa akin, partner. Family nila nakaprint yung picture nilang family. Okay. Hindi naman sa politiko, hindi rin sa artista. Gagawin ko dito. Syempre, alangan naman tanggihan ko, di ba? Baka sabihin naman nila. kasi papamigay din. Oo. Although may mga ibang tao talagang gusto pa rin nila yun. Oo naman, meron pa rin. Meron pa Inabot din. nga natin yun, di ba? Tayo mukha natin, pinamimigay natin dati. Oo. Oo. Pero kasi partner, wala lang, ako naiintindihan ko kahit papano tayo partner. Meron tayong konting celebrity status. I mean, alimbawa, nung last year partner, every year pala, lagi ako nagpapagawa ng gift tags ng picture ng family namin. Tsaka ng mga anak ko, lagi, every year. So, nung pinost ko yun sa Instagram tsaka sa Facebook, yung mga tao parang, ay, sana kahit gift tag na lang, walang gift, makatanggap kami. So, ibig sabihin kasi, meron tayong... May value yung yung tag, ah. Oo, ibig sabihin, partner, meron kasi tayong kahit papanong konting celebrity status. Pero ba yung kapitbahay mong gusto lang di ba, parang okay, anong gagawin ka dito? Parang babalik tayo sa souvenir. Wala lang, kung this year po meron po kayong special event, huwag na kayong magpa-souvenir na may picture nyo. Kasi, Oo nga. di ba? Kasi anin po namin yan. Sorry lang Sabi ha. ng mga gumagawa ng invitation, pinapahamak niyo yung business namin. Hindi. Okay lang naman yun. Pero wag nyo na ilagay yung alimbawa, ang souvenir ay baso, okay? Oo. Ang baso, ang mug ay very, very Useful. useful yan. Pero kung halimbawa ang mug ay picture nung kinasal, bakit? Diba? O kaya picture ng I love babies. Oo. Diba?
Pero kung halimbawa picture ng baby, tapos hindi mo naman ka-close, diba? Oo. Tapos yun yung mug mo. Ang merong usong bago, ewan ko kung bago uso siya, pero last year ko siya nakita, last December. Souvenir siya na, diba, usually picture. Oo. Oo, yung sa ano tawag dito, photo booth. Mm-mm. 'Di ba? So usually picture. Ang suggestion ko, ang lagi niyo kunin yung magnet. Yung meron na magnet, hindi naman malayo yung ano nun eh. Oo. Yung presyo nun dun sa papel lang. Kasi Correct. wala nang sino pa ba nag-album ngayon? Alam mo yun, parang mag-adjust din tayo sa times. Pero halos lahat naman may ref. Hindi lahat may album, pero lahat may ref. Tama. So at least kapag magnet, yung ginamit mo sa photo booth, pwede mo idikit. Correct eh. Ang nakita ko ng December partner, ano siya, Mukha na instead, mag-asawa. hindi, meron pa rin naman pero mas maliit. Okay. Oo, kasi kailangan naman talaga, sayang yung prenup nila eh. Oo. Sayang din pictorial ng baby kung may Oo. baby. Okay lang yung maliit kasi and then may picture mo rin namang 4 yun, so okay lang naman yun. Ang nakakalurkay lang yung pamibigyan ka ng mug, tapos puro picture nila. Bakit? Hindi naman kay celebrity. Parang feeling ko, kung Oo. medyo celebrity or politika, parang medyo understandable. Pero kung alam mo, kapitbahay mo, parang bakit? Ganon. So anyways, yung nakita ko, apart from yung magnet na na picture partner, mug. Okay. Mug na siya. Ah. So instead na pictures mo on a magnet na na photo ref magnet. ref magnet, nasa mug siya. Oh. Ngayon, ang ending, Pwede. picture mo yun nasa mug. Hindi Pwede. picture na nag-event. Oo nga. Kasi hindi din siya malayo doon sa presyo ng kung ref magnet lang, ganun. Oo nga, no? Oo, Mas wala maganda lang. yun. Kasi mas ano yun, mas Mas gagamitin pipiliin mo. mo siyang dalhin. Oo, correct. Diba Mas sa may office? excite ka, 'di ba? Although, syempre, ang kapal din naman ng mukha natin mga bisita. Tayo na nga tong bisita, tayo pa tong may reklamo. Yun naman talaga mga Pilipino. Pero sa totoo lang, Mamachusi ka pa, binigyan ka ng... oo nga, make it useful. I mean, ayaw kasi natin ng yung matatambak lang. Tama. Oo. So sisiguraduhin natin yung magagamit. Yung madadala din kahit saan. Oo. Diba? Kaya nga 'di ba, sabi ko nga sa'yo last year, nung Pasko, hindi naman ako naghahangad ng ng mga matatinding mga regalo. Oo. Bigyan mo lang ako ng body wash kasi araw-araw ko yung ginagamit. Bigyan mo ako ng battery. Oh my God, ang saya-saya ko. Screwdriver, grabe yung happiness ko Kasi lahat niyan. ng remote control po sa bahay nila, walang baterya. Lagi walang baterya, nasa battery ng nasa mga laruan ng mga anak ko, 'di ba? So, ibig sabihin, kung magpapa-event ka din, kung Isipin magpapa-souvenir mo kung ka, paano to gagamitin how it ng can mga be bisita mo. useful. Yes. Yun. Ganun lang, wala lang. Tama. Isang Tip. pro tip lang, kabisya, dahil umpisa ng taon at I'm sure marami kayong pinaplanong events this year. O siya mga kabisya, mamaya alas 9, isa na namang kwento mula sa ating Mahiwagang Burnay ang ating mapapakinggan. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris na Chuper. nagpapaalala, una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman ang iba. Yo! Ang programang Walang Problema, Hey Tambala Na, ay hatid sa inyo ng Cherry Mobile! O pwede ka nang humabol ngayon na bilhan ng sarili mo ng magandang Cherry Mobile phone. This time, ikaw naman. Yan. Yes. Flare S8 series mula sa Cherry Mobile. Kabisya, nandiyan yung Flare S8, Flare S8 Plus, and Flare S8 Pro. Mamili ka sa tatlo pero lahat itong tatlong tong binanggit namin sigurado magugustuhan mo. Ang ganda ng specs, ng Correct. features. At ang ganda ng Flare S8 Prime. Yes. Yung Love Marina Collection. Naku, Thank ganda you nun, ha. Sobrang ganda. Nalungkot lang ako kasi talagang dumaan lang siya sa mga kamay ko, partner. Nasa anak ko na siya. Di ba? Kasi gandang-ganda Siyempre, siya hindi mo eh. nahindian yung anak Hindi ko mo. naman Pinagamit mo na nahindian. sa kanya. Oo. So, meron ding Flare S8 Prime. So, kung kayo ay interesado, kasi may mga, nung pinost ko kasi siya sa Instagram stories, partner, may mga nagtanong how to avail. At pupunta ka lang sa pinakamalapit na Cherry Mobile sa inyong lugar. Tama, para makita ang ganda ng mga Cherry Mobile phones. Correct. Cherry Mobile, experience intense. Always your number one. SM radio station.